Good evening po. Welcome sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ako si Ma'am Rose. Muli ay magbibigay ng mga advices sa inyong mga katanungan. Pero importante po, ano man ang sakit meron kayo, importante po magpa-check up kayo sa doktor, magpa-diagnose kung saan talaga nagmumula yung sakit po ninyo. Tulad po ito si Tirso Baromeo. Good PM po, ako si Tirso Baromeo. Pag kinapitan po ako ng ubo, ang tagal pong gumaling. Gusto ko pong subukan ng yung produkto, paano po ba kayo makausap? Yan po ang PM niya sa akin. Pero ang sabi ko sa kanya ay pakinggan niya, i-discuss po ito sa programa ko ngayong gabi. Ano man pong ubo na tumatagal ng 8 weeks, bali 2 months, ito ang reason na dapat kang magpa-check up sa doktor, pa-schedule ka ng appointment para sa ganon malaman saan nanggaling yung pagka-inubo ka, ang tagal bago mawala. Kasi po yung pag-ubo, ang role ng ubo para maklear ang mga irritants at infection mula sa ating katawan. Kaya binubuga, parang yun ang paraan para linisin yung ating baga pagka ikaw ay inuubo. Kaya po ang best treatment dito sa ubo na to, depende sa nanggagaling. Maraming possible causes po ng ubo kasama ng allergy, infection, and acid reflux. Kaya pagka inubo ka, ang tagal bago nawala, maaring ito dahil sa allergy. Lagi kang bawa, meron kang aso na inaalagaan, habang nasisinghot mo yung balahibo nun, na allergy ka, uubuhin ka. Kaya pagka nakapasok yung balahibo, sa pamagitan ng pag-ubo, na ilalabas mo yung irritant. O kaya infection, maaring pneumonia, bronchitis, tuberculosis, o kaya acid reflux. Kaya paano mo malalaman na ang ubo mo ay seryoso? Ngayon, pagka nagpa-check up ka sa doktor, titignan yung ubo mo, kung ang phlegm ang lumalabas sa'yo, yellowish green phlegm, o baka may dugo, maring ang ubo, minsan hindi nagpo-produce ng phlegma, non-productive na tinatawag. Kaya ngayon, pagka tumagal ito ng 3 weeks, kung ordinary yan, makiklear din yan sa sarili niya. Pero kapag po ang ubo nyo, tulad na sabi, ay umabot ng 2 months, maganda po makipagkita na kayo sa doktor ninyo. Ang mga doktor, ang pinaka-best treatment na binibigay nila sa ubo, lalo na cause ng infection, antibiotic. Amoxicillin ang mga antibiotic na piniprescribe ng doktor kung persistent yung ubo mo, sanhi ng mga infection tulad ng bronchitis, no? Kaya lalo na po pagka may edad na. Kaya dapat ito'y pasuri saan talaga nanggagaling yung matagal na pag-ubo mo. Ngayon, sabi mo, bakit kaya yung aking ubo ang tagal bago mawala? Ang tawag po dito ay upper airway cough syndrome. Kaya pagka yung ubo mo ay hindi agad nawawala, maring ito ay tinatawag nating upper airway cough syndrome. Ano po yung upper airway cough syndrome? Ito po yung chronic cough associated dito ng allergic or non-allergic rhinitis. So itong tinatawag nating upper airway cough syndrome, ito po yung persistent cough, sanhi ng allergy o kaya non-allergic rhinitis. Pag ang virus o kaya yung allergies o yung mga alikabok o mga chemical ay maaring mamamaga, may irita yung nasal membrane, kaya ngayon congested yan o kaya magkakaroon ka ng runny mucus. Ito ay bababa sa ilong mo at papunta sa lalamunan mo. Ito kaya ka inuubo, especially sa gabi, pag ikaw ay nakahiga na. Pinapayo na pagka meron kang ubo na hindi agad natatanggal,
mag-take ka ng vitamin C. Ang vitamin C po natin ay meron siyang sodium content para maiwasan ang stomach upset. Ito'y powerful antioxidant, palakasin ang iyong natural defense para ma-encourage ang production po ng white blood cells, tinatawag nating lymphocytes, para maprotektahan ka sa infection. Yun ang trabaho po ng vitamin C. Nakakatulong din ito para ma-reduce ang mga malubhang sakit tulad ng sakit sa puso at cancer. Ang vitamin C supplement nakakatulong para ma-relax yung mga ugat natin, nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa ibang parte ng katawan. Nakakatulong din po ang vitamin C sa pagpapababa ng presyo ng ating dugo. Ang vitamin C po ay water-soluble vitamins. Ito po ay 30 minutes bago almusal, i-take mo to. Kung gusto mo umorder ka ng natural vitamin C natin, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page. Bigay nyo yung pangalan nyo, yung address nyo, yung mobile number nyo para ma-process ang delivery ng mga items sa bahay ninyo at cash on delivery ito or sa pamamagitan ng GCash ang paraan po ng pagbabayad. Kapag tayo po ay humihinga, pumapasok sa baga natin ang oxygen mula sa hangin, dumadaan niya sa ilong. Ito namang oxygen na pumasok sa ating ilong, ito'y kinukuha ng ating dugo at dinadala sa lahat ng bahagi ng katawan. Kasabay nito, dinadala ng dugo ang oxygen na may dalawang atom, ang elementong carbon na itinatawag nating inilalabas yung carbon dioxide. Ito po yung mga palabas na mga toxin, palabas sa ating katawan. Ngayon merong pong problema sa ating paghinga, sa ating baga, kaya minsan dito sa loob ng ating dibdib ay meron tinatawag na merong humaharang. Maring ito yung mga malalapot na plema. Kaya ngayon, naninikip ang dibdib mo. Pagka malapot na malapot yung plema, ay nahihirapan talagang matanggal itong ubo mo na to. Kaya ang dapat mong gawin, paluwagin mo yung daanan ng hangin sa baga mo, in and out dapat. Papasok ang hangin, lalabas yung hangin, para lumuwag yung daanan ng hangin sa baga mo. Paano mo magagawa yon? Yung tinatawag nating deep breathing, hinga ka ng malalim. Ang number 1 po, nakapagpapalakas ng ating baga, yung paghinga ng malalim. Kaya ang gawin mo lang, i-relax mo yung balikat mo, no? Umupo ka straight o kaya humiga ka ng elevated yung ulo mo. Pagkatapos po nun, huminga ka sa pamamagitan ng ilong mo sa loob ng 2 segundo. Hinga ng malalim, papasok ang hangin sa ilong mo, 2 segundo. Iyan nga, tapos yan, habang pumapasok yung hangin sa ilong mo ng 2 segundo, mararamdaman mo na mag-move out yung tiyan mo, no? Ipupush ng yan. Pati parang straight body, elevate yung parang, mo siya, inuulit ko, iangat mo yung shoulder mo, chest out na tinatawag, ganon. Feeling mo na parang pinatitigas mo yung tiyan mo. Pagkatapos po ng 2 seconds na pumasok yung hangin sa butas ng ilong mo, sa pamamagitan po ng yung position ng lips mo na para kang pipito. Ganon. Tapos yun, ilalabas mo yung hangin, ipipress mo yung tiyan mo. Parang pinipiga mo yung tiyan mo hanggang malabas mo yung hangin. Ito po ay pampalakas ng muscle, tumutulong para makahinga ka. Yung ating diaphragm, ito isang muscle, muscle sa paghinga natin. Ito ay malaki, parang dome-shaped muscle, nasa puno ng ating baga. Itong abdominal muscle na to, tumutulong sa ating diaphragm para magkaroon ng power na ma-empty ang ating baga, mailabas yung mga irritants sa loob po ng ating baga. Kaya ugaliin mo para lumakas yung baga mo, palakasin mo yung diaphragm mo sa pamamagitan ng paghinga ng malalim. Pasok ang hangin sa ilong sa loob ng 2 seconds. Dahan-dahan na,
2 seconds, i-hold mo, tapos yun, i-release mo, i-position mo yung lips mo, na para kang pipito. Yan, ilalabas mo dahan-dahan yung hangin, pero merong pressure ito sa yung diaphragm. Ito po ay may power para ma-empty, matanggal yung laman ng baga mo, yung mga irritants na yan. Kaya ngayon, pagka ikaw ay physically active, no, ang heart at saka baga mo, sila po ay magtatrabaho sila ng mahusay para makapag-supply ng additional oxygen sa ating mga muscle. Kaya po yung regular exercise, pinapalakas yung ating muscle, pinapalakas ang ating baga, pinapalakas ang ating puso. Ang ating katawan naka-design for movement, hindi naka-design para nakaupo o nakahiga. The more na nag-exercise ka, jogging, or dancing, mga aerobic exercise, ang mga muscle mo ay binibigyan mo ng lakas at enough oxygen. Dahil ang oxygen, dito nanggagaling yung ating energy. Kaya po yung pag-ubo, ito'y normal at saka healthy reflex ang pag-ubo. Tumutulong sa ating katawan para maklear ang mga airway, patanggal yung mucus, yung mga usok, pollution na nakapasok sa ating baga. Kaya nga po, pag inuubo ka, importante para protektahan ng baga mo dito sa mga pollution na yan. Kaya po yung pag-ubo, nakakapropel ka ng hangin at particles out of your lungs and throat. Ito po ay napapabilis ang pagpapaalis ng mga dumi sa ating baga. Kasi nga po, yung pag-ubo, ito nakakatulong para maklear ang yung lalamunan, yung airway mo ng mga germs, matanggal yung mga mucus at mga alikabok. Kaya ito yung paraan ng gagawin mo para matanggal yung mga irritants na yan. Bukod sa paghinga mo ng malalim, no? Ang gawin mo, tapik-tapikin mo yung balikat mo. Tapik-tapikin ang balikat, tapik-tapikin ang likod. Yan, tapik-tapik po, no? Parang tinatambol-tambol mo, no, para mapaluwag mo ang paninikip ng baga mo. Nakakaluwag po 'yon, no? Pukpok-pukin mo, itap-tap, parang tambol, tinatambol mo ganon, tinatapik-tapik mo yung balikat mo, yung braso mo, tapos yung likod mo, para mawala ang paninikip ng baga mo. Mag-take, bukod doon sa vitamin C, mag-take ka ng vitamin Super B complex. Ang Super B complex composed of 8 B vitamins, B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, and B12, no? Yung B9 po, yun ang ating folic acid. Ang B12, yun ang cobalamin. Yung B7, yun ang biotin. Tapos yung B5, yun ang pantothenic acid. Yung B3, yun ang niacin. B2, yun ang riboflavin. And B1, yan ang thiamine. Ito po ay napakahalagang vitamina sa ating overall bodily function. Ito po ay kinakailangan natin, itong supplement na to, meron silang vital role para ma-maintain ang ating good health and well-being. Ito po yung pinaka-building blocks ng ating healthy body. Ang B vitamins, Super B complex, may direct impact sa energy level natin. Kasi pag ang energy level mo mababa, ang tagal mawala ng ubo mo. Kaya kailangan i-maintain mo yung good level ng energy mo para may panlabang ka sa sakit, no? Sa cancer, ganon. Ang Super B complex, maganda yan sa brain function mo, sa cell metabolism mo. Pag sinabi mong cell metabolism, yung kinakain mo, nako-convert mo into energy. Yan ang nagagawa ng Super B complex. Pang-prevent din ng infection yan. Tumutulong para sa growth ng red blood cells, iwas anemic, for your good eyesight, energy level, and healthy brain function, and good digestion, and healthy appetite. Kung wala kang ganang kumain, kung hindi ka natutunawan, naimpatyo ka palagi, meron kang acid reflux, mag-take ka ng Super B complex at saka sa proper nerve function. Available po yan sa Patnubay, pwede kayong magpa-deliver, i-chat nyo lang ako sa aking Facebook page. Ngayon, kung ikaw merong ubo na mabilis, mahirap matanggal, no? Bukod doon sa paghinga ng malalim,
minom ka ng vitamin C, inom ka ng Super B complex. At saka hot shower ka. Maligo ka ng maligamgam na tubig. Mas maganda nga kung meron kang hot shower, tapos merong steam na lumalabas dun sa hot shower mo na yan. Yung warm bath na yan, yung steam, no, yung may singaw yan, ito'y namo-moisturize ang ating lalamunan at saka nasal passages, at ito po'y nakakatulong para guminhawa mawala yung chest congestion mo. Yan po ang nakakatulong. Kaya pag meron kang ubo, yung iba po kasi pag may ubo, ayaw nilang maligo. Lalong malagkit, lalo kang hirap mawala ang ubo mo. Kasi ang paliligo ng mainit na tubig, ito'y nakaka-moisturize sa ating lalamunan at saka nasal passages, at naalis yung dry out ng ating katawan. Tapos, pwede kang, bago ka matulog sa gabi, pwede mong ibabad ang dalawang paa mo sa mainit na tubig. Tandaan mo para yung mga plema mo sa baga mo, para yung ubo mo hindi tumagal, agad mawala, yan, ang gawin mo, hinga ka ng malalim, no? Pagkatapos nun, inom ka ng vitamin C, inom ka ng Super B complex, maligo ka ng warm water, and then bago matulog sa gabi, pwede mong ibabad ang dalawang paa mo sa hot water para ma-relax ka ang buong katawan mo. Basta ibabad mo yung paa mo sa mainit na tubig, yung mga ubo at saka mga plema mo, ito po ay mababaklas at sasarap ang tulog mo. Ang pagbababad ng paa sa mainit na tubig before going to bed, ito po'y pampasarap ng tulog. Pag hindi po kayo nakakatulog, ang gawin mo lang, ibabad mo yung dalawang paa mo sa hot water. Kasi pagka binabad mo yung paa mo sa hot water, nagpo-promote ito ng blood circulation, it relax the body, nakaka-relieve ng pagod, at nai-improve ang sleep quality mo. Simple lang po ito. Kaya yung pong pagbababad ng paa sa mainit na tubig, ito rin po ay nakakapagpagaan ng ating katawan. Yung mga toxins sa ating katawan ay nare-release lalo na kung naligo ka ng pawis. Panatilihin mo na ang mga bakterya, kasi pag binababad mo yung paa mo sa hot water, tumataas ang body temperature mo, bumibilis ang circulation ng dugo, nawawala yung malagkit na plema at namamatay yung mga bakterya pagka mabilis ang circulation ng dugo mo. Yun Tapos nun, inom ka ng saganang tubig. Napakalaga sa mga may ubo, sa may plema, na uminom kayo ng tubig. Kailangan po ay room temperature para sa ganon ma-relax ka. Kasi po ang tubig ay napakahalaga kung meron kang dry cough. Itong tubig na to, kung meron kang dry cough, lagi ka may tubig. Ako po, pagka meron ako ubo at saka sipon, lagi ako may bottled water. Kaya pag makati na yung lalamunan ko, yung aktong uubo ako, para ma-reduce yung kati ng aking lalamunan, miinom naman ako ng warm water. Kaya pagka makati lalamunan mo, meron kang irritation, warm water naman ang inumin mo. Tsaka bukod po dun sa tubig na inim mo, pwede ka uminom ng herbal tea, like green tea, o kaya po yung ginger tea, o hot calamansi juice, no? Hot calamansi juice, uminom ka. Mas mga tea, inumin mo to. Kasi po ang pag-inom ng hot water, ito po ang nakakatulong para ang mga mucus mo na malagkit, no? At lalo na po unproductive yung ubo mo, masakit sa dibdib yun. Pag uminom ka ng tubig, lalo na po yung hot water, nag-i-encourage ito ng pagbaklas ng plema, at saka po yung mawawala yung sore throat mo, mawawala yung kati ng lalamunan mo, at mawawala yung hapo mo, at mawawala po yung sakit ng dibdib mo. Yan ang dapat mong gawin. Dapat ang isa pang gawin mo, makalanghap ka ng sariwang hangin. Iwasan nyo po yung kwarto nyo ay walang pumapasok na hangin. Kasi yung mismong fresh air
'Di ba kaya tayo nabubuhay dahil sa oxygen. Malinis na hangin, may dalang oxygen, tapos lumalabas yung carbon dioxide. So ngayon, pagka yung kwarto natin ay walang pumapasok at lumalabas na hangin, ay mahirapan kang gumaling sa sipon at tubo mo. At kailangan nabibilad ka sa araw kasi yung hindi lang yung fresh air, kailangan meron kang sunshine. Kasi nga po yung yung init ng araw, especially in the morning, 7 o'clock hanggang 10, kahit na 20 minutes, magbilad ka sa araw, nakakapatay ng germs yun. Kasi nga po doon sa 165 degrees, namamatay yung germs. Kaya kung ikayo po ay nasa bahay, buksan mo yung bintana, o kaya kung meron kayong garden, pwede kang maglakad-lakad dyan, at para lumakas ang immune system mo, magbilad ka sa araw. Merong ebidensya na ang vitamin D nare-reduce yung upper respiratory infection. Kaya yung vitamin D na yan, nakukuha mo sa sunlight. Nakakatulong ang init ng araw sa immune system mo para labanan ng bakterya at saka yung viruses mo. So nasabi ko na po na mag-breathing exercise ka, mag-take ang vitamin C, mag-take ka ng Super B complex, maligo ka ng maligwamgam na tubig, ibabad mo yung paa mo sa hot water, pagkatapos ikaw ay magbilad sa araw kahit na 20 minutes tuwing umaga. Bukod dun sa gamot na reseta ng doktor, gawin mo itong mga payo ko sa inyo para mabilis kang gumaling, para yung ubo mo mabilis matanggal, Maraming mga natural cough remedy. Ang isa po dito yung luya. Ito isang, kung kayo po ay meron kayong ubo, meron siyang anti-inflammatory property ang luya. Nakaka-relax ito ng membrane sa airway at nare-reduce yung pag-ubo-ubo mo. Kaya nga po, gawin mo itong pinakati mo sa labat mo, hot beverages mo, makakatulong ito sa iyo, warm water, calamansi juice na mainit ang tubig, mga sinabawang sinampalukang manok, sinigang na bangos, sinigang na tilapia, lagyan mo ng calamansi, okay, lagyan mo ng kamyas, yung maasim na yan, nakakatulong para mabaklas yung plema mo. At saka nga po yung steam inhalation. Pagpakulo ka ng tubig sa kaldero, O tapos pag kumukulo na yung kahit isa o dalawang basong tubig, lagay mo sa kalderong maliit, o kaya kawali, o kaya takure. Pagka kumukulo na yung tubig, patakan mo ng 2 hanggang 3 patak ng crystal oil. Pag nalanghap mo yung crystal oil na yan, ay yung mga mucus at mga plema mo mababaklas. Mawawala yung chest congestion mo, mawawala yung bara ng ilong mo, pati yung sinusitis mo. Gawin mo yan. Kaya yung mga ilang minuto, kahit na mga 10 minutes, gawin mo yan para yung mga simptoma mawala. Kaya po yung mga meron chest congestion, merong mahirap matanggal ang ubo nila, gawin mo yan. Tapos mag-salt water gargle ka. Simpleng remedy lang ito. Sa isang basong tubig na maligamgam, lagyan mo ng 1 kutsarang suka, kalahating kutsaritang asin, kalahating kutsarita ng baking soda, i-gargle mo to sa lalamunan mo. Ito'y makakatulong para mawala yung irritation sa lalamunan mo. Basta yung kalahating kutsarita ng asin, lagay mo sa warm water hanggang matunaw. 1 kutsara ng suka, yan, gawin mo yan 3 times a day. Ito po ay, tapos ibuga mo, spit mo, ito po ay makakatulong po sa iyo, may improve ang cough mo. Yan, kaya ipaiwas nyo lang ito sa mga younger children. Maring hindi nila ito mag-gurgle, baka malunok nila, very dangerous po yan, Yan po, kaya magandang gawin nyo lahat ito. Kasi alam nyo, pag may sakit ka,
dapat meron kang alam na natural remedy bukod dun sa prescribe ng doktor. Pwede ka rin bumili ng saline nasal drop. Ako, bumibili ako nito sa botika, kahit anong botika meron ito. Sabi mo, saline nasal drop. Parang saline acid yun eh. Ito po'y nakaka-relieve ito ng nasal congestion. Itong saline nasal drops na to, ito po'y over the counter. Kahit walang prescription, mabibili niyo ito. Marirelieve kahit sa mga bata kung meron silang ubo, no? Ito pong ating crystal oil. Pwede kayong bumili itong crystal oil natin. Very effective. Ako po, pag sinisipon na ako, inuubod ako, kinakabag na ako, masakit na yung tiyan ko, yung pong tubig na kumukulo, lagyan ko lang ng 1-2 patak ng crystal oil, lalanghapin ko po yan, ito po'y merong cooling effect na ito po'y nakakaginhawa ng paghinga. Pati yung mga muscular pain ko, mga leg cramps, mga aching feet, pananakit ng likod, pangangalay, nawawala po ang mga irritation, mga nabukulan, pananakit ng lalamunan, baradong ilong. Ginagawa ko po, pinapatak ko sa aking palad, tapos linalanghap kong ganon. Ang laking tulong pong magagawa para sa pamparelax ito, para good sa circulation, tanggal ang migraine mo, yung heartburn mo. Very effective po itong ating crystal oil natin. 400 pesos po yon, 60 ml. Pag bumili kayo ng 3, 1,000 lang, no? Okay, bukod po doon para makatulong sa pag-ubo-ubo ninyo, yung pong bromelain, ito po isang enzyme, galing ito sa pinya. Ito po yung anti-inflammatory property. Ito po meron siyang mucolytic property. It means, binibreakdown niya yung mucus at tinatanggal ito sa ating katawan. Uminom po kayo ng pineapple juice daily para ma-reduce yung mga plema sa lalamunan at sa baga po ninyo. Kaya ito po ay maganda sa mga mahina ang baga, no? Mas maganda po yung fresh na pinya, hindi yung nasa lata. Fresh pineapple. Pinya talaga, bilhin nyo sa palengke, no? Ito po kasing bromelain na to, very effective sa pag-relieve ng ubo. Ito po ay magandang supplement. Ito'y maganda sa mga merong allergy, no? Malaking wala itong wala siyang side effect sa mga medication na iinumin mo. Kaya po ito'y magandang natural antibiotic, itong bromelain, natural po yan, no? Kasama ng vitamin C na tinetake nyo, plus Super B complex, tapos gawin mo to lahat. Tapos, merong reason kaya meron kang paulit-ulit na ubo, maaring allergy or non-allergy or due to acid reflux. Ito kasing acid reflux na to, yung acid sa tiyan mo, umaakyat yan sa lalamunan mo. Kaya iwasan mo yung mga pagkain nakaka-trigger ng acid reflux, no? Katulad halimbawa, yung pagkain, yung caffeinated drinks, nakaka-acid po yon. Yung kumakain ka ng chocolate at mga fatty food, ito po mga spices and spicy food, mga kamatis, tomato-based product, ito'y nakakairita sa inyo. Kaya ano po yung prutas na maganda sa acid reflux? Ito pong non-citrus fruits tulad ng melon, apple, banana. Ako po, mahilig akong kumain ng banana at apple kasi ako'y meron ding acid reflux. Ang saging ay magandang pang-neutralize ng stomach acid dahil ito'y mayaman sa potassium at very low ang kanyang acidity. Sinasuggest po na kasi po kapag meron kang acid reflux, kasi pagka inubo ka, di ba pag inubo ka, merong reflexive action, umaakyat po yung stomach acid sa food pipe mo. Pag meron kang stomach acid, umaakyat yan sa daanan ng pagkain mo. Kaya mangyayari, pag umakyat yung acid dito sa lalamunan mo, mga droplets ng stomach acid, umaakyat dun sa throat mo. Pag umakyat yon,
ang tendency, uubuhin ka. Kasi ang pagka yung acid na yan, umakyat yan dito, yung mga stomach acid na yan, pag nagkakaroon ng irritation, pwedeng mamaga yung throat mo, kaya nagkukos ito ng pag-ubo, at saka pamamaos. Kaya yung pag-ubo mo, ito yung throat clearing, para sa ganon, minsan para merong laging nakabara sa lalamunan mo. Ito po yung acid reflux na tinatawag. Paano mo malalaman kung ang ubo mo galing sa acid reflux? Ang ubo mo hindi nawawala. Meron kang constant na kiniklear mo yung lalamunan mo. At meron kang problema sa paglunok. Feeling mo na merong naka-stuck, nakabara sa lalamunan mo. At madali kang magka-sore throat. At namamaos ang boses mo at hindi nawawala yung ubo mo. Kaya yung ubo na yan ay galing sa acid reflux. Kaya kailangan iwasan mo yung mga pagkain na nagkakaroon ng irritation sa iyo. Huwag kang hihiga ng maaga. Kailangan alas 5 pa lang kumain ka na para after 3 hours pwede ka nang humiga. Huwag kang kakain ng sobrang dami kasi pag kumain ka ng marami, magpo-produce ng acid yun. Tapos aakyat yan sa lalamunan mo. Iwasan mo yung sobrang katabaan kasi pagka meron kang extra fat sa tiyan mo, nagkakaroon ng pressure, napupush yung acid paakyat sa lalamunan mo. Kaya pagka nakahiga ka, dapat nakatas yung ulo mo 6 to 8 inches na ilagay mo para hindi ka nakababa na ganon. Dapat pwede kang uminom ng activated charcoal, natural remedy yan sa kabag, sa sinisikmura, sa acid reflux, sa bad breath, pati sa mga sugat, paiwasan ng tetano o infection. Activated charcoal po, natural treatment yan. Very safe, effective treatment sa poisoning and drug overdose. Nagpe-prevent din ng hangover, matanggal ang pagkalasing mo. Available po yan sa Patnubay sa Kalusugan. Ang isa rin pong paraan para mabisang matanggal yung pag-ubo mo, mag-take po kayo ng probiotic para hindi naman po directly nare-relieve ang ubo mo, pero nagpapalakas ng immune system natin, nababalanse yung bakterya sa ating bituka. Ang ating superior immune system nakakatulong para labanan ng infection at allergy. Kaya kapag po pero kang probiotic, nagpo-provide ito ng benefit na piprevent yung common cold. Kung wala kang enough na good bacteria sa colon mo, nagiging cause ito ng allergy. Kaya dapat meron kayong probiotic para sa ganon ay ma-prevent yung ubo ka ng ubo. Kaya yung mga natural food na mayaman sa probiotic, yung miso soup, di ba? Minsan sinigang tayo sa miso, o gawin mo soup yung miso. Pag kumakain kayo sa Chinese restaurant, sila po ay o-offer sila ng miso soup, O kaya mga natural yogurt, mga kimchi, at mga tinatawag nating sauerkraut. Ito pong fermented na pagkain tulad ng ensaladang ampalaya, ensaladang labanos, mga fermented, mga atsara. Ito yung mayaman sila sa probiotic. At magiinom din po kayo ng Yakult. Malaking tulong din po ito sa inyo, Kaya yan, isang supplement po na nirekomenda ko, yung calcium magnesium. Ito yung mineral na to, nagpapalakas ng ating buto, nagpapamaintain ng ating cardiovascular system, at mag-transmit ng nerve impulses. Ang calcium, nagre-regulate ng muscle function, napiprevent yung muscle cramps. Ito ay susi ng natural remedy for vertigo and osteoporosis. Ito pong ating calcium magnesium na yan. Ito po ay sabi nakakapagpapatibay ng ating mga buto. Tumutulong para mag-release ng melatonin, kinakailangan para sumarap ang tulog mo. Kung meron kang calcium deficiency, ang nangyayari, nagiging restless ka sa gabi. Tumutulong ang calcium na mag-produce ng melatonin,
ito'y naturally hormone, nagre-regulate na masarap na tulog sa brain mo. Kaya mag-take to kahit na once a day pagkatapos mo maghapunan, no? Okay? Inulit ko para matanggal yung mahirap mawala yung ubo mo, i-moisturize mo yung hangin mo. Gumamit ka ng humidifier. Itong humidifier sa bahay mo, mag-moisturize yung dry air, yung heated air na tinatawag. Alam mo yung moisturizer, yung humidifier, pwede kayong mag-order sa Lazada, yung online, no, humidify ang bahay mo. Malaking tulong po. Yung natural po na humidifier, magpakulo ka lang ng tubig, no? Yung tubig na yan, lalabas yung tubig na yan, yung steam ba, o kaya ay i-decorate mo yung kwarto mo ng flower vases na meron kang water plant. Tubig lang po yung nando doon, no? Yun, mag-evaporate yun, malalanghap mo yan. Maglagay ka ng maraming halaman sa bahay mo kasi nagbibigay sila ng moisturize yung hangin na nalalanghap po natin. Kaya sa kwarto po namin, merong pag mainit, naka-aircon, pero nakapaikot kami ng halaman. Meron kaming mga puno, palibot sa bahay namin. Meron kaming mangga sa likod, mangga sa harapan, may chiko, may avocado, so may santol, no? Maraming puno nakapaikot sa amin, kaya ma-presko yung hangin, no? At saka isa pa, magkaroon kayo ng yung kahit na po yung damit na basa, kung mainit ang panahon, i-hanger mo yan, tapos ventilador. Siyempre, patutuyuin ng ventilador yung basang damit mo, yung dry air mo, maiwasan mo yung pagkakaroon ng dry air sa loob ng bahay mo, no? Ngayon, iwasan mo yung stress. Kasi yung stress, apektado yung immune system mo. Nag-i-increase ang panganib na magkasakit ka pag na-stress ka. Yung stress, yung anxiety, yung depression, nagkukos ito ng persistent cough. Kaya yung mga doktor, tinatawag po yung patuloy na inuubo, tinatawag nila itong psychogenic or somatic cough. Yung psychogenic or somatic cough, ito yung persistent cough, sanhi po ng depression. Kaya nga po, pagka na-stress ka, ubo ka ng ubo, kasi yung mga mental factor nagpuproduce ng maraming physical symptoms kasama ng ubo. Yung psychogenic coughing, dahil po sa pagtaas ng stress sa buhay mo at nagiging dahilan nito ng sleepless night. Kaya, how do I stop stress cough? Paano matanggal yung stress cough na tinatawag? Ang kailangan po ay, sabi nga, relax mo yung mind mo. Yung breathing exercise, no? Bago ka matulog, maglagay ka ng mainit na tuwalya sa dibdib mo. Ito'y nakaka-relax, nakaka-reduce ng anxiety, at nakakalis ng ubo, no? Kaya inulit ko po, yung mga anxiety o pagkabalisa, nagiging dahilan ito ng pag-release mo ng adrenaline at cortisol, yung stress hormone. Pagka lumalabas yung stress hormone mo, yung adrenaline, yung cortisol na to, bumibilis yung heart rate mo, tumataas ang blood pressure mo, at ang mga hormone na to ay nagkakaroon po ng rapid na nagiging mabilis ang kilos nila, kaya nagkakaroon kayo ng shallow, ang paghinga mo apektado, ang muscle mo natetense, at nagiging dahilan nito ng pagtatense din ng baga mo, kaya inuubo ka. So para mawala yung stress mo, unang-una, exercise ka regularly, kasi pag nag-exercise ka, bumababa yung stress hormone mo. Mag-meditate ka, lalo na sa gabi, mag-pray ka, magbasa ka ng Bible, mag-deep breathing ka, at magkaroon po kayo ng tamang pagkain. Iwasan yung kumain ng meat, lalo na sa gabi.
magkaroon kayo ng enough na tulog. Kasi kung nakakatulog ka ng 7 to 8 hours gabi-gabi, magiging healthy ka. Magpahinga ka, stay home from work, lalo na kung may ubo ka. Kasi pag overwork ka, pag ang katawan ay sobrang pagod at kulang sa pahinga, ang chance mong makarecover ay mabagal. Nare-reduce ang chance mo na makarecover kagad at madali ka pang makahawa sa iba, no? Mag-take ka ng mga immune booster supplement like vitamin C, calcium, magnesium with zinc, super B complex, importante yan. At saka yung probiotic po natin. Gawin mong komportable ang sarili mo pagka may ubo ka at may isipong ka. Kasi pag hindi ka komportable, hindi ka nakakatulog, imposible na mawala agad yung sipon mo. Inom ka na maraming tubig. Nuulit ko po, calamansi juice with honey. At saka sinabawang gulay o kaya sinampalukang manok. Tsaka magpahinga ka. At saka kailangan po nito ay meron kayong vaporizer, i-moisten mo yung hangin para mawala yung congestion at tubo mo. Panatilihin mo yung humidifier para meron kayong yung bang panlinis ng hangin sa loob ng bahay, ma-prevent yung growth ng bacteria at mold. Panatilihin mong malinis ang loob ng bahay mo, no? Tsaka lagi kang umiinom lagi ng tubig. Binabasa mo lagi ng tubig yung lalamunan mo. Iwasan mo yung mga soft drinks. Gumamit ka ng saline nasal drops. Malaking tulong po yan sa inyo. At ganoon din po yung ating omega-3 fatty acid. Ito yung anti-inflammatory property. Nakaka-use po nito sa management ng inflammatory like asthma, autoimmune disease, mga ubo. Ang omega-3 din po merong ability para ma-lower ang cases ng heart disease, heart attack, and stroke. Ang omega-3 po nakakapagpababa ng bad cholesterol, nakakababa ng triglycerides, at naiwasan yung blood clotting, naiwasan yung hardening of the arteries, napiprevent yung heart attack at stroke, at ito rin po tumutulong para ma-improve ang brain function, pati yung memory problem, Alzheimer disease. Kaya kung kayo po ay merong to sharpen your memory, mag-take kayo ng omega-3. Kung gusto nyo pong umorder ng ating mga health products sa Patnubay, i-chat nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Sabi nyo yung pangalan, address, at cellphone number ninyo para ma-process yung order ninyo. Meron pong shipping fee, sa inyo po i-charge yun. Basta po, lang kayo, mag-message lang kayo sa akin. Agad-agad po madi-deliver yung mga items. Cash on delivery po ito, kaya through GCash, no? Kayo po ay patuloy na nanonood sa akin sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Pwede po bang paki-click nyo yung share, follow, and like, no? Paki-share nyo lang po yung program, and then click nyo yung follow tsaka yung like. At sa ating pong YouTube channel, paki-promote lang po sa mga friends nyo. Mag-subscribe sila sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo din yung bell para ma-update kayo sa aking bagong video. Dadako po tayo sa ating food for thoughts bilang pagwawakas, Psalm 70. Ito po ay dinidescribe kung paano ang tulong ng Diyos ay agad-agad ay dumarating. Ito'y karanasan ni Haring David. Marami alam natin sa kanyang karanasan, hinahabol siya ni Haring Saul para siya ipapatay. Marami siyang mga kalaban. Kaya ngayon itong Psalm 70, ito'y prayer ito po yung panalangin ng pananampalataya na naghahanap siya ng divine protection. Ito yung panalangin na urgent na pakiusap sa Diyos na siya ay iligtas. Kaya nga po sa kanyang mga kaaway. Kaya sabi niya sa Psalm 70, magmadali ka o Diyos na iligtas mo ako, magmadali ka na tulungan mo ako o Panginoon. Yun ang urgent na hinihingi ng tulong ni David sa Panginoon. Kaya ganun din po sa personal life natin, tayo po ang ating kanlungan, ang ating protection,
we have to seek God for protection. Kaya sabi niya, magmadali ka, O Panginoon Diyos, na iligtas mo ko, magmadali ka na tulungan mo ko, O Panginoon. Kaya yan po ang kanya pong panalangin sa Diyos, si Haring David. Magandang gabi po, nawa po ang pagpapala at patnubay ng Diyos ang sumatin, and God bless us all.